Hey guys! Welcome to my channel. This is my first video. I will make DIY slime. Let's get started. We need glue, paint, Ariel detergent, of course spoon and cup. This is cup, I don't know. Let's get started. First, we'll put this. We will put it here. A little bit. Diba kayo binakalaser ang pulot? Ang ingay ng kasama ko. Second, yan. Lagyan natin ng pink. Quiet. Yan. Lagyan na natin ng Ariel. Kung pa konti-konti lang, baka masobrahan. Yan. Tawa kayong tawa dyan ah. Yan. Magiging slime na siya. Tingnan nyo. Joke lang. Lagyan pa natin dahil konti pang kailangan. Yan. Ito po ang nahihiya. Mayroon po siya nahiyang. Pinsan kong hiya. Joke lang. Yan. Lagyan na natin. Hawakan na natin siya para ano na. Sige. Ayan. Nawakan ko na siya. Nawakan ko na para yan, ganyan. Ganyan nyo lang. Mamaya niyan. Okay na. Hindi na siya dumidikit. Ganyan talaga yung una. Kailangan pagtiyagaan. Joke lang. Hugot. Nakaupa! Mamaya, ipopost ko na to. Next. Papatuan na kuya! Ayan na. Guys. O, slime na siya. Kaya ko, yan. Slime na siya. Hindi siya fail, guys. Slime na siya. Ganyan lang talaga. Ang slime. Yan. Ilagay na natin dito. Ulit. Yan. Ganyan. Ganyan. Okay na yan mamaya. Sige, guys. Wait lang, ha. See you all in my next video. Please subscribe and like. Comment down below if kung anong gusto yung challenge na gawin ko. Bye!